Hello mga Bibi Loves! Welcome sa atong vlog, no? Another day is another vlog. Ganda ko naman dito. Natural beauty. Punta kami sa bundok. Ato may bukid guys. We're going to go to the mountain. Kasi Papapi nagko jogging. Hi naman di Papapi. Hi sa mga viewers natin. Hello guys. So walking for today mga guys. Exercise sa kahaponon. So dagan kay mga kawis makita ninyo, dagan kay mga kawis sa daplin. Mga palkata na siya nga kahoy no. So muning dalan pa yan sa mga bukid mga people. Diba? May do kadalaga sa ibabaw. Si Papapi, kakagising lang ni Papapi oh. Agad tingnan mo. Agay, ay kung panamak ko. So dito kami dadaan mga people. Okay. Maraming kahoy. Sinong walang kahoy dyan? Kukuha kayo dito oh. Dago kayo nga kahoy mga people oh. Grabe ka dago kayo nga kahoy no. So kani siya. Kani oh, panit niya. Pwede siya masunglod. Pwede na siya masunglod. Kani siya. Panit sa kahoy. Pwede na siya masunglod. Sinong walang kahoy dyan? Punta kayo dito. Comment kayo. Bigyan ko kayo. Charmos. Charmos. Nakahilo na. So ito ang view sa bukid namin. Karan. Go, diyo. Go, may video. So ayan ang bukid namin. Wala ka na Rex. Ay binugha nga kahoy na Rex. O uga na. Baka naman. Mag-adventure kami dito sa bukid mga people. Mga lods. Dito kami mag-adventure sa bukid. Kasama ko ang family ko. Malapit na kami no. Doon no sa ibabaw. Diyan kami kumukuha ng ano. Ng puso ng saging. Magkukuha kami ng puso ng saging. Para ulamin namin. Ang iba ititinda. Para may pira kami. Ganyan ang buhay dito sa probinsya mga bish. Mga madam, mga naninay. Ganyan kayo mga kanil. Kaya, mamsaman. Bukan ka anak jay? Pagiliyahan? Pinagpaan sa mga isang nila yung gamay ng ba? Bulig. Hindi po very good. Hindi ada ng mga biso. So baol ni siya diri sa ko ano sa bana sa akong magbuwang akong ate. Yan ang baol diri. So diri ni manguha og kuan. Puso ng saging. Mama, banana sugo niya, ma. Sugo ko, una lang. So dito guys, may mga saging dito. Maraming saging dito pero wala na tong may-ari dito. Ang may-ari dito kasi alis na. Kasi ang lupa na to sa gobyerno to. Ang lupa na to dito, ang may-ari dito is gobyerno. So noon, na hindi pa napalitan ang mayor, ang mga tao dito is welcome
na magtrabaho dito sa lupa na dito. Oh. Welcome sila dito na magbaol. Magtrabaho sila kahit anong hektar ang trabaho nila, taniman nila ng kung ano-ano. Noon sa hindi pa napalitan ang mayor dito sa amin. Kapag napalitan na ang mayor, so ang mga tao hindi na nila pinaano dito. Yung nagtrabaho. Kasi ang lupa na dito, nahirapan ako sa Tagalog. Diba? Ginamit na nila sa gobyerno. Pinaniman nila ng mga kakao. Kung ano-ano yung pinanim nila dito. Hindi ako. Kaya, ang may-ari ng mga sagingan dito, wala na. Umalis na sila. Kaya dito kami kumukuha ng saging, puso ng saging. Dito ba lang? At saka dahon para pang suman. Dito kami magkukuha. May puso dito oh. Doon kabuk akong kita. Binibigit ko yung sinilas ko mga maninay oh. Danlog. Ano to sa Tagalog sa danlog? Ano sa Tagalog sa danlog, Mario? Ha? Ang ligas? Hindi buot mo gawin. Sticky ko na ingon ni Lia. Maraming saging pala dito mga bilab to. Pero kaso lang wala nang nag-ano dito. Wala nang nag-aalaga. Kasi binabawalan na sila sa gobyerno. Ano sila dito kasi nagamit ng tunggokan ko. Nagamit sa gobyerno. So, naman ni dahon ako. Ami bilog. So, ito. Dahon para pang suman. Mag-vlog ako. Mag-suman ko. Mag-vlog ko. Soon. Mag-suman ko soon. Mag-vlog ko sa suman. Oh, grabe sa doon. Karoon sila ng saging. Kapoy. Kapoy talaga. Oh. Ito sa nailubi oh. Mga hinog. Ito sa nailubi na Rex. Hinog. May nakita kami ditong bayabas mga maninay oh. Nagkuha kami. Birahating. Birahapagiting kaniting oh. Kani oh. Sirin kani awiri sirin. Kidagan hinog oh. Awiri na. Awiri ako rin kuha. So bayabas. Nanguha mig bayabas mga maninay. Marami ditong bayabas. Binigyan kami ni Lord ng bayabas para makakain kami ng bayabas. Na. Nagayang-ayang na nahulog guys, nahulog. Oh. Kumuha ng bayabas. Dagan na nga hulog liya. Ay. Awiri ba cellphone di ako ikabi? Awiri ba cellphone? Guys. Mani pa, daot man pa. Guys, luka man akong kuwan. May puso na dito no. May nakita na kami. Doon kami sa iba. Maghanap pa kami ng iba. Para madami yung makuha natin. Madami yung makuha natin at madala. Para marami tayong lulutuin. Wala na. Gamay kaayo. So ayan guys, oh, maliit pa naman. Dapat walang awa. Kukunin niya kahit maliit. Napadiri isa oh. Gamay gyapon.
Nana ang yapon kada ko. Kakagisi na ni Papa P. Si Papa P na walang ka arot. Ayan na. Si Papa P na walang kakupas ang ganda. Ganda. Bayot. So, ang view dito sa amin mga guys, oh. Klaro kang dagat, no? So, dagat na siya diyan nga part. So, dagat na siya. At, dyan ang city namin. Oh, diba? Ang ganda ng view dito mga maninay, oh. At, masarap tirahan dito kasi walang ingay. Malinaw yung pag-iisip mo dito. Malawak yung pag-iisip mo. Maiisip ka ng hindi maingay dito. Hindi ba yun ang namin ng dagat? Laro kayong dagat din mga guys. Muna mo. So, ayan ang mga kilos namin, no? Palaging na, na-slide. Hala, nahulog. Sa tunggawan ba? Slide ng sabay, parang daan. Sige, dito. Agay. Ang laki-laki talaga ng mata ko, mga bibilags. Ang lawak-lawak ng pananaw ko kasi nakita ko yung papaya nandun sa ibabaw, o diba? Kaya ito ang gawin ko, kunin ko silang lahat. Yari kayo sa akin ngayon. Malapit na kasi yan malutong mga maninay, no? Kaya kinuha ko. Ayan si Papa P yung magka-catch. Dalawa sila mga maninay yung nakuha ko dito. Lagi ba? So, nakuha ko talaga sila mga maninay, no? Ito na yung dalawang papaya, parang itlog ni Papa P. So, na kami kapayas. Marami na kaming prutas nga nakuha, no? So guys, meron akong na-discovery dito, no? Na makakain to. Makakain to, guys. Ang ngalan dito is Dulce Maria. So, diba? Uy, hilaw pa. Ayaw pagbut-buot. Asa din ang abay din ang kawan? Mira, minta taginog. Hindi na ang kawan ni ba? So, na Dulce Maria dito mga maninayo. Ito, makakaon to. Makakain to mga maninay, no? Yung mga Bisaya dito. Kilala nila to. Pero, wala kasi, hilaw pa siya. Diba? Pag hinog niyan, yellow ang color. Para siya ingani, oh. Para siya ingani, oh. Ingani ang hinog. Ayaw, kaso lang kinain na ng langgam. So, mga hilaw yata ang dito. Mahulog ka, liyo, hawa, di. Ayan, pauwi na kami. Malapit nang magdilim mga maninay. So, pauwi na kami. Ito yung naharbat namin, oh. Nakuha namin na dahon ng saging. So, may puso. May puso kami, may saging, at saka may bayabas, at saka kapayas. O, diba, marami kaming nakuha dito, no? Saan ba tayo dito dadaan? Naging lobida ni Rex, oh. So, kita ko gabi, guys. Nang lasik. Nang lasik inyong maninay.
Ibili na na imong kuwit. Dalo ni imong kuwit day. So, ang ganap sa mag-amaw. Vibes talaga yan. Yung dalawa yan, vibes talaga sila. Oh. Sila ang vibes. Kung saan ang kanyang papa, doon din siya pumunta. Diba? At nung isa, walang pakialam yan. Wala yan sa sarili. May sariling mundo yan si ate. Walang pakialam sa mundo yan. Yate matugso ka na oy. Yate ba man ani marugi pa. Ang kuno sa taas. Lubi, ikaw hoy. Sige ba tayo sini makaligot imong tingnan. Clip Rex oh. Pang clip sa kuan ba? I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. So, dito na kami. Sa wakas, nakaabot rin kami dito. Yan mga guys. Dito na tayo sa mansyon. Mansyon. So, ito yung nakuha namin nga dahon, no? At ito yung nakuha nating prutas. Itong kapayas na to. Dalawa. Parang itlog ni Papapi. Ang laki. Oh my God. Ganyan kalaki yung itlog ni Papapi. At saka meron tayong bayabas. O diba mga guys, no? Libre yung prutas natin. Yung kamay ko, ang dumi-dumi na yung kamay ko. Kamay ng mahihirap. So dito, mayroon tayong lubi, puso, at saka saging, no? Yung puso, kunin ko na kasi ihanda ko yan para mamaya. Bakit mayroong saging? Libre na yung snack natin, no? Na, sana, kasi gimingaw ka? Ginamos lang katapat niyan. Pagsaba, kay ipalayas ka kay Snack na yan. Mabusog na tayo dyan.
O, diba? Miss mo yun? Marami pala kaming puso na nakuha. O, at saka yung saging. Ito lahat. Ang Sabi, saging na- na nakuha sa mga namin. mahihirap. Ayan na, ready na yung puso namin. Bye-bye. Thank you for watching. God bless us all.